agal na po natin hindi napapanood to si si Senator tulpo sa hearing. Uh, parang pinaalala sa atin kung anong uri kung anong uri to ng senador no. Anong nangyari po ganto po yan no. Iniinsist po kasi ni simula pa lang po uh, hindi pa po kumbaga hindi pa umiinit no. Ah uh, siyempre nagsalita ka agad si Senator tulpo dahil uso po ngayon yung uh, si Raffy tulpo ini-insist niya na continuation yun nung nangyari nung nakaraan. No? Sinabi kasi raw nito mga to, nung mga pulis na kanilang bisita, eh magpapalay detector test. Tapos yung uh, yung mga biktima, di umano, ay nagpalay detector test. At uh, napatunayan ni Rafi Tulpo na hindi sila nagsisinungaling ayon sa uh, lie detector test. Pero etong mga pulis, ayaw mag lie detector test, di ba? Pumayag pero ayaw. No, dun doon pa lang eh, gusto nang i-contempt ni Rafi Tulpo yung mga pulis. Hinihiling niya na kagad na kasi parang uh, pinapaikot yung Senado, parang binababoy tayo, no? Ah, uh, yun yung yun yung pananaw kagad ni Tulpo simula pa lang. Kay start pa lang nung hearing, gusto niya na kagad ipa-contempt tapos tumagal, ganun yung tema niya, no? Halos hindi nakakapagsalita. Yun yung hirap, eh. Alam niyo po sa Senado, Simple lang po yan eh. Kung gusto ninyo na yung uh, mga uh, naimbitan yung bisita ay uh, yun nga po yung purpose nyo ng hearing. Ang purpose po ng hearing, palalabasin nyo po kung nagsasabi ng totoo o hindi. ba diba? Sa pamamagitan ng pagtatanong, hindi po sa pamamagitan ng lie detector test. Ako, noon ko pa naririnig kay Rafi Tull po yan eh. Nung, nung bagong senador siya, pinauuso niya yan na lahat willing ka bang sumalang sa lie detector test? Hindi po ganyan yung gawain ng na Senado. Nagtatanong po yung mga senador noon. Nung ang Senado ay binubuo pa ng magagaling na senador, matyaga po sila nagtatanong para mapalabas po kung yung testigo o kung yung uh, resource person ay nagsisinungaling o hindi. Hindi niyo po siya shortcut niya na bahala na yung lie detector test. Yan ang dami na po natin na na pelikula eh. Di ba? May mga tao po na nagte-train para yung lie detector test ay mapeke nila ang resulta. Mukha silang hindi nagsisinungaling kahit nagsisinungaling sila. Marami na po nakakagawa niyan. At isa pa, hindi po admissible yan sa korte. Yung laman ng uh, ano. So sa madaling salita, bago mag-walkout si Rapitul po, eto po yung, kasi mahaba-haba rin. Eh. Basta yung buong proseso, sa mga hindi po nakanood, yung buong uh, talakayan po, alam niyo naman si Rapid po, na-imagine niyo siguro, no? Binabaran, hindi niya na pinagsasalita. Pag may narinig siyang isang salita, siya na magkukonclude. So sa madaling salita, inuutusan niya, ha? Hindi naman sa paraan direkta na, ay eh, hindi, direkta nga eh. Sinasabi niya, i-contempt, pinakukontempt niya. Alin man dito sa kanilang ano. So nung sabi ni man ni Senator Bato ganito, dito na nag-walk eh. Yung sinabi ni Senator Bato, pakinggan na lang natin sila para kung nagsisinungaling o oh, hindi. Ayun po, tumayo na si Rapitol po at nagsabi na na hindi ko na matatagalan to. Mag-walk na ako. Sinabi niya po yung salitang walk Nag-walk po si Rapitol po habang habang naghihiring. Kasi nga po, hindi siya pinagbibigyan ng chairman na si Senator Bato na mag-contempt o yung yung show cause order. Show cause order. Okay. Ang point lang diyan, no? Kaya nga may chairman eh. Hayaan niyong dumiskarte yung chairman. Yung mga senador, eto po pagkakaiba ng chairman ka at uh, member ka ng committee ah. Kung member ka ng committee, lalo na dalawa lang sila. Huli na si Senator Robin Hood. Eh. Kung member ka ng committee, senador ka, want to sawa ka magtanong. Pwede. No? Pwede, dapat tanong lang siya ng tanong. Pero yung uutusan mo chairman na i-contempt, eh, na yung mga hindi mo kursunada yung mga sagot. Kaya labas ka na ron. Labas ka na ron. Ngayon, ako po tinitignan ko bien Napakalakas ni Rapi Tulpo. Lalo na po, ayan, may mga ano yan, di ba? Mga Tulfo na tinatawag. Ako, Tulpo Natics, alam ko, totoong mga tao kayo. No? Ito, pag si Rapi Tulpo, ma manunood kayo. Titignan nyo kung binabanatan ba si Rapi Tulpo, ipagtatanggol nyo hindi. Masaya po si Rapitul po pag nagsusumbong ka kasi instant justice eh. Di po ba? Pero hindi po siya bagay na presidente. Real talk po yan. Dahil ang presidente, matyaga po yan magbigay ng... Ang presidente po, dapat siya'y nangunguna na maalam sa batas. Matyaga dapat yung presidente. Kung hindi man siya abogado, dapat matyaga siya na nakikipagpala na maipakita na yung rule of law ay natutupad. Hindi po po pwede yung ang tendency kasi ni Tulpo, no? Lahat po ng kanyang uh, lahat po ng uh, nakikita ko tuwing hearing na umaten si Tulpo. Ang tendency niya kasi may mga conclusions siya. Bawal na siyang kontrahin kung ano nasa isip niya, yun na yun. I-insist niya yun na tama yun nasa utak niya. Mahirap po yun pag naging presidente yan. Hindi po. Hindi po katwiran na aang -aang ang mga pulis. Pag wala pag hindi kaganoon kagaling sa ang pagkakaiba ni Duterte, alam niya 'yung pasikot-sikot ng batas. Dati siyang prosecutor, hindi lang siya simpleng abogado, eh. Dati siyang prosecutor, eh. Kaya hindi mo siya mabubutasan sa batas. Oh, pero to si Tulpo, Marami pa siyang kakulangan sa batas, pero 'yung gusto niya masusunod. Tama yun sa programa. Kasi may lumapit sa iyo. Eto po ah, sa mga Tulfo pakinggan nyo lang po ako. Tignan nyo kung, hindi, kung malito sinasabi ko. Sa programa kasi, may lumapit sa yung humihingi ng tulong. Lulutasin mo yung problema niya. Di ba? Pero pag presidente ka, kaya madali lang malutas yun. Karamihan naman, talagang inapi lang eh. Hindi ka naman lalapit kay Tulfo kung ikaw ay nang aapi. Di ba? Karamihan po yung mga mahihirap na inapi. Yun ang lumalapit. Bibihira siguro yung ngayon marami na rin lalo na yung mga lumalapit kay Tulpo ng mga mga vlogger na gustong sumikat lang, di ba? Marami na yan ngayon Pero ito po yung pangkaraniwan tao. Lalapit 'yang kay Tulpo kasi walang pang abogado gusto ng katarungan. Maganda po, nakakatulong talaga pag mga ganun. Pero pag kanan na ng Pilipinas <laughs> hindi po pwedeng basta-basta ka pumapanig na kung sino nag-unang lumapit sa iyo, kakampihan mo na kagad. Hindi po po pwede yun. Kaya mag-isip-isip po kayo. Yung naniniwala sa mga tulpo na maganda po silang uh, maging pinuno ng bayan. <laughs> Nakakadala. <laughs> Kasi nakikita ko po. <laughs> okay. Buti na lang, mas malakas sa kanya si Sarah Duterte. <laughs> sa Sarby. Ayun lang po. Yun yung mapupunan natin dyan. No? Yung uh, very, ano siya, yung parang... Uh, to the point na may pagkadiktador. Hindi naman natin sinasabing tapos na yung ano ni Tulpo kasi siyempre balik ta rin naman bagito pa rin siyang uh, senador eh. Kaya lang iba yung iba yung taong willing na matuto eh, di ba? Kaysa yung mga taong meron na masyadong matigas na sa kanya. Biruin mo. Sinabi mismo ng, ni Bato no na insulto siya sa ginawa ni Rapi Tulpo sa kanya. Sarili mong kasama, winok outan ka ang sinasabi ni ang sinasabi ni ano ni uh, ni Senator Bato. Kayo mga pulis kasi mga pulis yan eh. Hindi rin siya papayag na basta babastusin yung mga pulis. Kasi dati siyang pulis eh. Kaya sapat-sapat lang. <laughs> Anyways, tignan natin. Ang problema ko na naman, putya mukhang uh, hindi po pinipick up yan ng mga ano, no? Yung si Tulpo, ayaw nilang masiraan. <laughs> Ayo nilang masiraan si Tulbo. Bakit kaya? Eh yan kasi yata ang pambato nila laban kay Sara Duterte. Pinalulutang na yan ni Christian S.